Hello, I'm Gab Dones and I am the owner of this 1994 Honda Civic. So, ang story nitong kotseng to, first brand new car siya nung parents ko. Ngayon, kaya sila napabili ng brand new. Yung company kasi na pinagtatrabahuan nila before, ni-require na brand new dapat yung kotse nila. So, napilitan silang ibenta yung previous car nila. Kaya yun, ito yung kinalabasan, Honda Civic. Ang function talaga kasi nitong coaching to, kaya siya binili. Family car siya na pang daily use. So, pang pasok sa work, pang hatid sa school, or pang errands. Yun. Since from 1994 hanggang ngayon, ganun pa rin, daily car pa rin siya. Thankfully, reliable naman siya. Although, may sad moments lang na minsan, siyempre sa edad na rin ng kotse, may mga parts na may sira talaga. Pero okay lang naman, madali lang naman ipagawa. Yun, yung gaya nung nabanggit ko kanina na kinahatid nila ako gamit tong sasakyan na to. To tell you the truth, tatlo kasi kaming magkakapatid. Nakwento sa akin ng parents ko na ginagamit nila ito dati pang date. pag halimbawa, lunch break sa trabaho nila. Nagpupunta sila ng Greenbelt, ganun, para kumain sa Jollibee, ganun. Tapos nung nagkaanak na sila, yung dalawang kuya at saka ako, ginamit naman nila ito para ihatid kami sa school, tapos pumunta sa mall, ganun, para maglaro kami sa playground, tsaka kumain. Yun, puro lang. Parang dati silang dalawa lang yung masaya, tapos nung nagkaroon na ng anak, pati yung mga anak kasama na sa enjoyment na kasama yung kotse namin. So, sa happy moments with this car, since yung sabi ko kanina na ginagamit siya pang hatid sa school, everyday kasi, yung dad ko yung nag-a-attend sa akin sa papasok ng school. Tapos, nakakatuwa lang yung fact na dati nakasakay lang ako dito. Ngayon ako na yun mismo nagda-drive. Na dinadala ko na rin siya dun sa school na kung saan ako inahatid dati. Since ako na ngayon yung gumagamit nito, yun, pinapapasok ko siya sa school, sa college. So, masaya siya gamitin kasi very reliable. Although, may mga times na siyempre, luma na, may masisira at masisira. Pero, okay lang naman yun dahil, kung mahal mo talaga yung kung anong meron ka, gagawin mo yung lahat para mapanatiling buhay or mapanatiling gumagana pa rin. Bali ito kasi, bagong repaint lang. Ngayon, yung pinanggastos do sa repaint, bali, pinagatian namin ng family, sa amin lahat, sa buong pamilya. Naghati-hati kami. Yung part ko, 5 years kong iniipon para lang kasi medyo malala na kasi yung kalawang dati. So, ang iniisip ko, kailangan na talaga maayos to kasi lalala to ng lalala eh. So, ang ginawa ko, nag-ipon ng pera, yung kinakain ko noon, mga yung mga medyo mura lang, mga galing 7-Eleven na pagkain, para at least, makapag-ipon kahit unti-unti. Eh ngayon, since nakapag-ipon ako ng enough para mapagawa siya, eto na siya ngayon. Mukhang brand new na ulit. Sobrang reliable at sobrang tibay nitong coaching to. So, nakakatuwa na pwede ko pa rin siyang gamitin na kung halimbawa, pupunta kami ng car meet ng mga kaibigan ko. Sila yung sumasabay sa akin. Meron silang mga sariling kotse, mas bago syempre kaysa dito. Pero pinipili pa rin nilang sumabay sa akin dito. Ewan ko kung bakit, pero feeling ko dahil sa dahil sa nostalgia din siguro, dahil childhood din nila eh. Yun. Nakakatuwa kasi yung ang dami-dami palang nakaka-appreciate sa gantong klaseng kotse, kahit na all stock lang, kahit na parang boring spec lang, parang gano'n. Pero ang dami pa rin yung masaya yung mga taong makakita ng ganito, parang refreshing daw sa kanila kasi
sobrang rare na daw nung gantong condition na preserve lang na all stock talaga. Tapos nakakatuwa lang din na yung nakakatulong din ako sa ibang tao. Kasi medyo praning kasi ako. So, yung mga importanteng parts halimbawa ng makina, naglalagay ako dito sa loob ng trunk. Ngayon, pag nagkataon na may kakilala ko, kahit na hindi ko kakilala, na biglang nasiraan, tapos biglang meron pala sa akin nung pyesa na kailangan nila, natutulungan ko sila, tapos nadadala nila pa uwi yung sasakyan nila para maipaayos pa lalo. Isang halimbawa nun, kahapon lang, yung isa kong kaibigan, biglang na-flat yung gulong niya. Since lowered yung kotse niya, wala siyang dalang spare tire dahil sasayad yung magra-rub yung gulong niya doon sa fender. So ang nangyari, ako yung nagpahiram yung spare tire ko, nasa kanya ngayon. Kaya wala nga yung spare tire to, pero okay lang. Basta masaya ako na nakakatulong ako sa mga tao kasi pangangailangan nila talaga eh. Sad moments or frustrating moments siguro yung mga times na may nasisirang kung ano man. So isang example nun yung last week lang, biglang nawala yung lamig ng aircon niya. Yung pala may leak na dun sa may leak na ng Freon. So kaya umulan pa nun last week. Kaya ang hirap, pinapunasan ko pa yung salamin para lang maiuwi ko sa bahay. Pero napaayos naman. Kaya yan, okay na ngayon. Isa pang problema dati. Habang bumabiyahe ako papasok ng school dapat, biglang namatay mag-isa yung makina. Ang nangyari pala, yung timing belt niya tumalon ng ilang ngipin. Kaya ang nangyari, at least may mga kasama ako nun. So, tinulak lang namin hanggang makapasok ng eskwela. Tapos iniwan na lang namin dun para kinabukasan binalikan na lang namin na may kasamang mekaniko. Pero ayun, okay. Napaayos naman namin. Ayan, hanggang ngayon okay pa naman siya. Ang advice ko dun sa mga taong gustong mag-preserve ng lumang sasakyan, mga 90s cars ganun. Kilalanin niyo yung mga tamang tao. May mga tamang tao diyan na matutulungan kayo na buuin yung project car niyo. Tapos kilalanin niyo rin yung mga matatagal na sa mundo ng pagbubuo ng mga kotse. Kasi sila yung mga marurunong talaga sa pagdating sa kung anong pyesa dapat ang ikabit or kung sino yung kukuhanan ng pyesa para mapanatili nating umaandar yung mga project car natin. Sa mga nagpaplanong kumuha ng project car, lalo na yung mga may edad na mga 90s, yung mga 30 years old na or more, kailangan nyo magbaon ng mahaba-habang pasensya at malaki-laking budget kasi hindi biro magbuo ng project car, lalo na yung mga medyo luma na. Siyempre medyo mahirap na minsan maghanap ng pyesa o kaya medyo tumataas rin yung presyo ng mga pyesa. Kaya kailangan talaga marami kayong oras at marami kayong resources. Pero once makumpleto nyo lahat yun, may resources kayo at may oras kayo para mabuo nyo yung project car nyo, magiging sobrang fulfilling, sobrang saya sa pakiramdam na parang yes, natapos ko rin, parang ganun. Or hindi naman matatapos pero at least may nagawa ako, parang na-improve ko yung project car ko. So parang lalo tayong may inspire na ipagpatuloy yung project natin. So sa mga kapwa ko dyan, college students na halimbawa gusto nyong magkaroon din ng project car na ganito, alam ko medyo limited ang budget natin kasi syempre estudyante pa lang tayo. Pero dapat matuto tayo mag-ipon kahit dahan-dahan na pag-iipon para at least maunti-unti nating mabuo. Tapos eventually matatapos na rin natin yung project car na pinapangarap lang natin dati. Bukod doon sa happy moments, sad moments, tsaka yung memories kasama yung pamilya, may mga natutunan din ako importanteng life lessons.
Isa na dun yung be grateful or be thankful for what you have. So, very grateful ako na meron kaming ganito. Kahit na luma siya, kahit na medyo basic tignan, gano'n, or boring tignan, very reliable siya. Kaya kahit saan ako pumunta, nadadala niya ako ng from point A to point B na walang problema, yun. Tapos yung isa pang life lesson ay yung enjoy life as it is. Parang enjoy mo yung kung ano yung buhay mo ngayon. Kasi may kailangan buhay ng tao, alam naman natin yun. So, make the most out of it. Parang ganun, make the most out of your life. Kahit na parang konti lang yung meron ka, try mong enjoyin, try mong maging masaya. Kasi hindi natin alam kung kailan tayo mawawala dito sa mundo eh. Sa nanay and tatay ko, hello. Gusto ko lang mag-thank you na pinagkatiwala nyo sa akin to, na pinahiram nyo sa akin tong coaching to. Nakakatuwa lang isipin na dati kayo yung naghahatid sa akin papunta sa school or kung may bibilin tayo sa mall, ganyan. Ngayon, since pwede na ako mag-drive, pwedeng ako naman yung maghatid sa inyo kung may kailangan kayong bilhin na gamot or kung magpapacheck up kayo sa doktor, ganun. Yun. So, ito kasi, next year, magta 30 years na tong coaching to. So, feeling ko, kaya pa niya tumagal ng another 30 years. So, by that time, siguro may sarili na akong pamilya, may mga sarili na akong anak. Ako naman yung gagamit ito. Ako naman maghahatid sa kanila, papunta sa school. Parang yung ginagawa niyo sa akin noon.